Bye bye, good morning. Kamusta po ang lahat? Binabati ko po yung mga followers ko sa YouTube channel ko. Kamusta po kayong lahat? Thank you sa inyong suporta. At yung mga grupo ko po sa online business. Kamusta po kayong lahat? Sana sa pabuti kayong talaga yan. Tara, magbintuan tayo. Pag-uusapan natin ngayon ay about sa success. Pag-usapang success, ano ba yung tumatatak sa isip mo? Karamihan ng tao, pag pinag-usapan yung success, nauna naisip nila yung pera, yung bahay, yung kutsi, yung mga lupa. Pag once meron kang ganyan, naisip nila, successful ka. Iba paano kung wala ka pang mga bahay, wala ka pang kutsi, wala ka pang lupa, kasi nag-umisa ka lang. Hindi na ba yung success? Marami kasing ibig sabihin ng success, marami kasi yan. Yung wala ka lang sakit, healthy ka, success na yan. Wala lang mga naramdaman, wala naman. Nasa mabuting kalagayan na yung pamilya mo, success na yan. So, maraming ibig sabihin ng success. Kailangan na natin pasalamatan yung mga bagay na binigay sa atin ng Diyos. At pag wala pa yung mga bagay na gusto mo, yung mga material na bagay, kailangan mo magsumikap para makuha mo yun. Kasi, hindi naman pwede yan na bigla lang ilalaglag sa'yo ng Diyos yung mga gusto mo sa buhay, katulad ng bahay, kutse, at saka pera. Walang ganun, walang himala. Kailangan pagsikapan mo kung ano yung mga pangarap mo sa buhay, pagsikapan mo. Kung ano yung klaseng gusto mo sa buhay, lahat yan may halaga. So, pag-usapan natin yung pera, number one yung pera. Pagdating kasi sa pera, maraming mga tao, negative. Pag once na pinagkukwentuhan mo ng about sa pag-success, about sa pagyaman, about sa pera, negative agad yung naisip. Sabihin nila na ako, pera-pera na naman yan. Yung pera, hindi naman madadala sa langit yan. Yes, tama ka dyan. Hindi naman talaga madadala sa langit yan. Lahat tayo pupunta sa langit. Na walang pera, walang dala-dala kung ano. Pero ang tanong kasi dyan, nandito ka sa lupa. Nandito ka pa sa lupa. Diba, anong kailangan mo pera? At bakit kaya nagtatrabaho? Para sa, di ba, para sa pera dito? Yan yung dinaisip ng ibang tao. Negative sila mag-isip pero hindi nila alam kung saan sila nagtatrabaho, saan sila nagsusunitan para sa pera, di ba? Mindset ng tao dito. Pangalawa, yung pera kasi ayaw ko niya kasi yan yung mga simula ng mga kasamaan sa mundo. Money is the root of evil. Yan yung sinasabi nila. Mindset pa rin yun. Kasi yung pera, kahit nilapag mo sa misa yan, hindi ka naman sasaksakin yan, hindi ka naman gagalawin yan. Ikaw na lang kung paano mo gagamitin yung pera, nasa mabuti o masama. Nasa iyo yan. Dapat control mo yung pera. Hindi yung pera ang magkocontrol sa iyo. Tama? Pangalawa, now, yung pera, kahit sa aming mag-asawa, hindi naman kailangan namin. Hindi namin kailangan yan. Kahit saging, basta labing. Yung mga ganyang kasabihan, kahit saging, basta labing, mga sinaunang panahon pa yan. Pero ngayon, hindi na tatalab yan. Subukan mo, huwag mong pakainin yung asawa mo. Subukan mo, huwag bigyan ng pera yung asawa mo. Kahit anong ganda pa niyan, kahit anong sexy yan, iiwanan ka niyan. Kasi ayon sa survey, 90% ng mag-asawa naghiwalay dahil sa pera. 10% lang yung naghiwalay dahil sa pride. So ibig sabihin, napakalaki ng porsyento na naghiwalay ng mag-asawa ng dahil sa pera. Tama? So, kailangan natin pahalagahan yung mga bagay na binigay sa atin ng Diyos. Ngayon, pag-usapan natin kung paano makuha yung mga pangarap natin sa buhay. At ito yung top 5 essential to success. Proven, tested, guaranteed, effective. Marami nang naging successful sa sistema ito. At once natutunan mo to, kahit nag-umpisa ka pa lang, kahit hindi ka pa successful ngayon, hindi ka pa yumaman sa mga material na bagay, pag once natutunan mo to, mas mapabilis yung pag-asenso mo. So, bago ko i-topic yan, shoutout ko muna yung nagturo sa akin. Kasi, kung hindi dahil sa kanya, hindi ko rin natutunan to. Shoutout, upline, RTV. Maraming salamat.
topic na to naging baon ko to sa journey ko para makuha ko yung mga pangarap ko sa buhay. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at marami pa kayong matutulungan na makagaya nyo. Thank you. So, yung topic number one natin about the top 5 essential to success ay remove your excuses. Pag sinasabing remove your excuses, pag ikaw yung may pangarap na tao, pag ikaw yung negosyante, nag-umpisa pa lang ngayon, dapat tanggalin mo yung mga excuses mo. Katulad na, halimbawa, pinatawag ka ng apply mo, coach, magti-training tayo. Tapos, ang nagiging response mo, nako, pasensya na apply kasi maglalaba ako, kasi wala akong pamasahe, kasi umuulan, kasi ang init ng panahon. So, lahat ng problema, lahat ng mga reklamo, sinasabi mo, pero paano ka, Asensio, paano mo makuha yung mga pangarap mo? Kung yung pag-training pa lang nga, hindi mo kaya gawin. Yung pag-Asensio pa kaya. Diba? So, kailangan tanggalin mo yung mga excusitis mo para umangat yung buhay mo. Pangalawa, control your emotion. Sa control your emotion, maraming dadadali rito. Halimbawa, ang ganda-ganda ng mood mo ngayon, nag-away ka ng asawa mo. Dahil nag-away ka ng asawa mo, naapektuhan yung negosyo mo. Dahil may presentation mo ngayon, hindi ka nakapag-present kasi yung mood mo, bad trip. Kailangan, kahit negative yung situation, dahil may presentation ka, dahil para sa negosyo mo yan, dahil para sa pangarap mo, kailangan, control mo yung emotion mo. Kasi, kailangan mo mag-present. Yan yung mga kailangan natin sa buhay natin pagdating sa negosyong ito. Pangalawang control emotion, pag may nag-away-away sa grupo mo, nag-away yung downline mo, kabila ang side mo, nag-away yung mga downline mo, nagsumpong sa'yo yung downline mo, upline, sa ganito man ito, upline, sa ganito man ito. Since na hindi mo na control yung emotion mo, niratrat mo na sila, pinagmumura mo sila, pinapagalitan mo na sila. So, bagsak ka doon. Kailangan aware ka. Kailangan, pakinggan mo yung isang side na kung ano sinasabi niya, pakinggan mo rin yung isang side. Control mo yung emotion mo bago ka mag-advise sa kanila. Huwag mong kampihan ng downline mo na isa dahil malakas, dahil kamag-anak mo, dahil pinamirinda ka. Huwag mong kampihan. Kailangan, balance ka lang, control emotion. Doon ka mag-advise. Pangatlo, improve your communication. Dito, maraming sumasablay rin dito sa improve your communication. Halimbawa, mayroon isang kliyente, nag-text sa'yo, alas 7 ng umaga, nag-reply ka, alas 5 na. Hindi mo na tignan yung cellphone mo, hindi mo na na-check yung negosyo mo. Dahil online business tayo, ipapaano yung kliyente mo, sasali pala yung bibili ng product. Dahil alas 5 ka na nag-reply, maaaring yung kliyente mo sasali na sa iba yun. Bibili na ng product sa iba yun. So, sayang yung opportunity. Sayang yung binigay na sana ng Diyos sa'yo na potential na tao na wala pa dahil sa kapabayaan mo, dahil sa kapalpakan mo. So, ngayon, dahil alam mo na kung ano yung kailangan mo, improve your communication, kailangan maging aware ka. Since na online business tayo. Kahit sa offline pa yan, kailangan be on time. Every time. Tama? Tsaka improve your communication. Yun, yung pang-apat ko pala is be on time every time. Yan yung topic na napakailangan din. Halimbawa, yung nag-set kayo ng meeting ng mga grupo mo, ganitong oras, alas 7. Alas 7 ulit. Tapos dumating ka, alas 5 ng hapon. So, yung meeting ng grupo mo, wala yun. Yung mga grupo mo, magwatak-watak yun. Yung grupo mo, hindi naman iniwala sa'yo pag once nagpatawag ka ng meeting. Kasi yung oras na dapat na nandun ka, wala ka. At sasabihin na ng grupo mo, na huwag siya apply. Laging late yan. Hindi tayo maniniwala dyan. Kaya pag once na nagpatawag ka ng meeting, wala na. Wala na maniniwala sa'yo. So, bababa yung value mo bilang leader. Kung sa negosyo naman, pagdating sa ibang klase ng negosyo, pag once nag-sit up kayo ng kliyente mo na ganitong oras, makikita kayo. Tapos na-late ka, nagbabago agad yung isip niya, maaaring magbabackout na yan. So
So, sayang. Kailangan be on time every time. Kasi lahat ng mga successful na bansa, lahat katugaya ng mga Japan, Amerika, pinahalaga nila yung oras sa pamamagitan ng yun, sundin mo kung anong usapan nyo. Pahalagaan mo yung oras ng kausap mo. Kasi, time is money. Time is effort. Kaya pag once na nadili ka dyan, magbabagal yung success mo. Panglima, protect your integrity. Kailangan, pag ikaw bilang leader, bilang online businessman, protektahan mo yung integridad mo. Kasi pag once na naingatan mo yung integridad mo, mas mabilis yung pag-momentum ng negosyo mo. Pero pag once ikaw sumablay, isang business ka lang sumablay, yung isang daang tama mo, mawawala yun. Halimbawa, may nagpadala sa'yo ng pera, OFW, sinabi yung pambili ng package, pambili ng product. Tapos ang ginawa mo, dahil wala kang pera, wala kang bahay ng bahay, wala kang pamasahe, wala kang mga ano-ano, binili mo, pinag-gagastos mo. Tapos kasi iniisip mo, may piin ka na naman, may pera ka naman darating. Eh, paano kung walang dumating, walang piin, at hindi mo nabayaran yung pera na dapat pambili ng package, pambili ng product? Masisira ka ngayon. Ngayon, yung OFW na nagtiwala sa'yo, magkikwento ngayon niya sa mga kapwa-kapwa niya OFW. So ngayon, yung negative side, dadami, kakalat. Malaking bagay na magpapabagsak ng negosyo. So kailangan, protektahan mo yung integridad mo. Kasi pag once naingatan mo yan, pag once may nagpadala sa'yo ng OFW, pambili ng product, pambili ng package, binili mo, nakarating na maayos, nakarating na mabilis, magkukwento rin yan sa mga kapwa ng OFW. Dubai, Singapore, Japan, Saudi, kung saan-saan, magkikwento yan. Na, ang ganda ng negosyo na pinasok ko. Yung pinagkatiwalaan ko na tao, nakarating agad yung prata ko, nakarating na maayos, nakarating na mabilis. So ngayon, mag-i-invite din yan doon ng mga kapwa ng OFW. So hindi mo namamalayan, dadami-dadami siya. So dahil sa integridad mo, mas napabilis yung pag-abot mo ng mga pangarap mo. Kasi mabilis dumami yung organisasyon mo. Meron nga akong nakita, meron akong nakilala, top earner na, successful na. Meron nagpadala sa kanya ng 50,000 OFW. Ang ginawa niya, pinag-down sa kotse. Ngayon, dahil dinown niya sa kotse dahil sa halip na pamprata, hindi niya nabayaran agad. So, ngayon, hinanap ng OFW yung product, hinanap yung package, wala siyang mapakita kasi dinown niya sa kotse, kasi gusto magpasikap. Dahil doon, mas lalong bumagsak yung negosyo niya. Ang ganda na ng karir niya, ang ganda ng income niya, dahil doon sa integridad niya. Isang business lang, kumalat agad yung chismis. So anong nangyari sa negosyo niya? Bumagsak. Sa halip na maraming mga PAs na wala, yung dinam niya na kotse, inatak. So back to zero ulit siya. So naging lesson yun, kailangan matuto tayo sa mali ng ibang tao. Protektahan natin yung integridad natin. Kasi pag once naging okay yung integridad mo, sigurado yung success mo. Kahit anong klaseng negosyo yung pasukin mo, huwag ka lang magpapasira lalo ng pagdating sa pera. Kasi nasa online business tayo, pinagkatiwala nila sa iyo yung pera nila sa chat na kayo nag-uusap. Diba? So, yan yung limang kailangan natin para maging successful, lalo na sa online business. Kahit top earner ka, pag once bumagsak yung integridad mo, sigurado yung karir mo, babagsak din yan. Pero kahit ikaw nagsisimula ka pa lang, pag once na alam mo na itong limang bagay na ito, may nagiging guide ka, sigurado talagang maging successful ka. Kasi susukatin ng Diyos kung saan hanggang saan yung katapatan mo. Kung sa maliit na bagay, nasilaw ka na, malamang yung pagdating sa milyon, masisilaw ka. So, mas lalo, bibigyan ka ng Diyos ang mga biyaya pag once nakikita niya na tapat ka at may integridad niya. So, maraming salamat at sana may natutunan kayo sa video ito. God bless!